mga boss, welcome uli sa ating channel. AutoCAD pa rin po ang pag-uusapan natin sa video natin ito. Kaya lang mga boss, bago natin umpisahan yung topic natin, wag nyo po muna sanang kalimutang pindutin muna pala yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una po nating pag-uusapan ito po nakikita nating pointer na ito, no? Ito pong cross na nakikita nating ito. Para mai-adjust po yan kasi ang default niyan hindi po siya cross na ganyan, no? Maliit lang po yan. So para mai-adjust po yan, pwede po nating i-type yung OP o yung options, no? Then enter. Nandito po yan sa display. Ayan na. So kung titingnan po natin, ito yung crosshair size. Pwede po nating i-adjust yan. Kung gusto po nating kalahati lang, then okay. Then ito po siya. So kung nakikita nyo, hindi na po siya buo na cross, no, sa buong screen, no? Ngayon kung gusto po nating paliitin pa, pwede nyo pong i-right click na lang sa mouse, no? Ito po yung options. And then pwede po nyong i-adjust, no, yung laki niyan. Then okay. Ito po siya, maliit siya, no? Pero ako nasanay ako na ito pong pointer ko malaki, sakop yung buong screen, kaya wina 100% ko po siya, no? Then okay. Ito po siya, no? Ngayon kung gusto po nating i-adjust naman yung kulay ng background natin, i-right click po natin, options, nandito po yan sa display pa rin, pero meron po tayong color na nakikita dito. Pwede po nating i-adjust yung uniform background, no? So ito po siya, ang default niya is black, no? Ngayon hanapin po natin yung ibang kulay na gusto nyo. Kung gusto nyo pong white, then apply and close. Ito po siya, no? So pumuti yung background natin. So kung gusto nyo pong palitan, no, dito lang po sa color and then ibalik nyo lang dun sa black. Kasi po ang default na color ng background is black siya. So ito yan, no? Ngayon kung gusto nyo i-adjust yung iba pa pong setup, no, or halimbawa yung pick box, no. Pag sinabing pick box mga boss, kung halimbawa mag-e-erase ako dito, i-type ko lang yung E, then enter. Kung napapansin nyo yung pang pick natin, napakaliit ng box, no. Kung gusto nyo pong lakihan yan, i-type nyo lang OP, then enter. Nandito po yan sa selection. Ito po yung pick box. Pwede po nating i-adjust yan. Ito yan, no? Then, i-okay natin. Then, ito po. Pag mag-erase tayo, kung mapapansin ninyo, ito na yung pick box, no? Malaki na siya. Yung pang pick ang tawag dyan. So, yung pong gitna ng pointer, lumaki na po, no? So, kung adjust po natin, OP or options, ito po siya. Ayun. So, ilagay lang natin sa gitna para hindi sobrang laki, no? Then okay. Ngayon kung gusto nyo pong i-adjust din yung grips, no? Click lang natin. Ito po yung grips, yung pong maliit na yon, yung kulay blue na yon, no? Pwede rin po natin i-adjust yung grips na yan, OP. And then ito po siya, yung grip size, no? So i-adjust natin, i-gitna natin, then okay. Every time na magpipick tayo, makikita nyo, ayun, ito po yung blue na yon, no? Yung po yung tinatawag na grip size, no? So click. Ayan na. So, nakikita po natin ng maayos yung sineselect natin, na. Ngayon, kung gusto nyo pong paliitan, OP lang. And then, i-adjust nyo lang po, na. Ayan, na. Then, okay. So, pag kinlik nyo uli, yung mga grips, ayan, na. So, maliit na siya. Ngayon, kung gusto po nyo i-adjust yung kulay ng pointer nyo, OP red, no? So, yung kulay, nandito po sa display and then, yung color, no? So, pwede rin palitan yung color ng crosshair pointer, no? Ito yon, white lang nakikita natin. Kung gusto natin green, then apply and close. Okay. So, ito siya, no? Kulay green na yung pointer natin, no? Pero ako, nasanay ako na white yung pointer natin, no? Color and then hanapin lang natin yung crosshair. Then, ilagay lang natin sa white, no? Then apply and okay. So ito na yan, no?
Ngayon kung gusto nating i-save mga boss itong pinanggagawa natin dito, halimbawa yung pointer natin maliit lang, no? OP. Kayo kasi gusto nyo maliit lang. So ilagay natin sa display, no? Tapos yung crosshair nyo gusto nyo maliit lang. Then okay, and eto na siya. Kung gusto nyo every time na buksan nyo yung AutoCAD nyo, lagi na siyang ganito, no? So nakasetup na, hindi na siya babalik, no, dun sa default size nitong pointer. I-type nyo lang OP, then enter. Dito sa profile, no? Sa profiles, pwede kayong gumawa ng sarili nyong profile, no? Halimbawa, gumawa kayo ng sarili nyo, add to list, and then pwede nyo lagyan. Halimbawa, ang gusto nyong ilagay natin sample profile. And then apply and close. Pwede nyo ilagay doon sa set current, no? Then okay. So every time na mag-o-open kayo ng AutoCAD, lagi ng ganito, no? So nakaset na yung mga sinetup nyo dito sa AutoCAD, no? Pag-uusapan naman natin ngayon itong tungkol sa dimensioning. Itong dimension ng plano, no? Yung sukat, no? So itong mga boss, ang tawag dito sa dimension na ito, itong number na ito is dimension text. Tapos ito naman, dimension line. Ngayon, ito namang naka-vertical na ito, ang tawag dito is dimension extension, no? Ngayon, itong arrow na ito yung tinatawag na dimension arrow. Pagkatapos, ito naman, yung decimals na ito yung dimension na decimals, no? Tapos yung gap na ito, ang tawag dito is dimension gap. Ito naman yung nasa baba, ito yung dimension offset, itong distance na ito sa dimension, no? Tapos ito naman yung nasa taas na ito na yung tinatawag na dimension extension. Ayan yung makikita natin sa dimension mga boss. Ngayon, ang una nating pag-uusapan na i-adjust dito sa dimension, itong dimension na extension na ito, no? Ang tawag dyan is dim-exe. Itatype lang natin yung dim-exe. Yan yung dimension extension. Pag in-enter natin, ang nakikita nating extension na yan is 0.5, no? Halimbawa, ang gusto natin is 0.2 lang, no? Mas maiksi. O type lang natin 0.2. And then, saka lang natin i-update, no? Ito yung update. Siselect natin yung gusto nating i-update. O, ito na yan, no? Lumiit na yung extension. Ngayon, ang susunod na i-adjust natin, kung gusto nating i-adjust itong offset na ito ng dimension, yung gap nasa baba, ang tawag dyan is dimension extension offset, no? Itatype lang yung dim-exo, tapos i-enter natin. Ang makikita natin dito sa command line is 0.2, no? I-type natin, halimbawa gusto nating walang gap, no? Wala siyang offset, i-zero nyo lang, no? Ngayon kung gusto nyo mas mababa, babaan nyo lang. Halimbawa kung 0.2 ito, gawin yung 0.1, o i-type nyo lang. Pero wag nyo kakalimutang i-update mga boss, ha? Ito yung update. Tapos i-select nyo lang. Tapos enter. So ito na yun, no? Wala na siyang extension, no? Ngayon ang susunod, pag-usapan naman natin yung gap, no? Kung gusto natin itong distance na ito, ng text na ito, yung sa dimension line na ito, i-extend natin, no? Yung meron siyang gap. O i-type lang natin na dim gap naman, no? Dim, tapos gap. Ayan, no? Tapos enter lang natin. O, ang gap niya pala is 0. Halimbawa, gusto nating 0.3 yung gap. Saka natin i-update. Lagi nating i-update mga boss para makita natin yung result, no? Then enter natin. O, eto na yun. Nagkaroon na siya ng gap, no? So, kung gusto nating ibalik, o type lang natin uli, dim gap. Then, ibalik lang natin sa 0 kung gusto natin, no? Saka lang natin i-update.
Ayun, no? Wala na siyang gap. Ayan yung gap, no? Ang susunod, yun namang decimals, no? Kung gusto nating dagdagan yung decimals nito, hindi na siya 2, no? 2 decimal places lang kasi ito. Kung gusto nating 3, dimdek naman. Dimdek. Yan yung dimension decimals, no? Tapos i-type lang natin halimbawa 3. Kasi ang nakikita natin is 2 lang, no? Sa command line nakikita naman doon, then enter. Pero wag natin kalimutang i-update mga boss, no? So select lang itong update, then select lang yung dimension na decimals. So ito na 'yon, no? 3 decimal places na siya, no? 0.500. Ayan, no? So ibalik lang natin dimdek. O ibalik natin sa 2 decimals, no? Pero i-update natin, select lang. Ito na 'yon, 2 decimal places uli siya, no? So ngayon kung gusto nating liitan yung dimension text, no? Etong mga number na ito, dimension text ang tawag diyan. Dim.txt naman 'yan, no? Type lang yung dim.txt. Ayan yung dimension text, no? Tapos enter lang natin. Ang nakikita nating height is 0.3 o gusto kong liitan, halimbawa 0.2 na lang. Pero wag natin kakalimutan i-update, no? Select lang yung text na gustong i-update, then enter. Ito na, lumiit na siya, no? So ayan yung dim.txt. Ngayon kung gusto nating i-adjust naman yung laki ng arrow, D mas Z naman yan, no? I-type lang yung D mas Z. Ayun, dimension arrow size ang tawag dyan. Then enter. O lakihan lang natin. Nakikita natin kasi 0.3 ang laki, no? Ilagay natin kunwari 0.5. Then enter. Pero wag natin kakalimutan i-update, no? So select yung update. Then select natin yung i-update. Ayun, lumaki yung arrow, no? Yan yung tinatawag na dimension arrow size command, no? D mas Z. O kung gusto nating liitan, D mas Z. Then enter. O kung 0.5, gusto kong gawing 0.2 na lang, no? Then enter. Ngayon kung lahat ng ito, no, gustong hanggang dito gusto nating palitan, ay select natin yung lahat, no? Ayun, no? So lumiit na yung arrow. Ayan yung D mas Z or dimension arrow size, no? Ngayon kung halimbawa yung dimension text natin gusto nating nasa taas, ang tawag dyan sa command na yan is dimtad, no? O yung tinatawag na dimension text above dimension line, no? So i-type lang natin dimtad, dim.tad, then enter. So nakikita nating value sa command line is 0, no? So dapat ilagay natin sa 1, no? Kasi 0 and 1 lang yung value niyan. Kung 1 nasa taas, no? Kung 0 naman nasa gitna. So ilagay natin na 1, enter. Pero wag natin kalimutang i-update, no? Gaya na sinabi ko kanina, select lang yung update, then select lang lahat para sa lahat ma-update, no? Ngayon kung titingnan natin, ito 'yon, no? So nasa taas na yung dimension. Ayan yung dimtad, no? Or text above dimension line. Nasa taas siya ng dimension line. Kung gusto nyong ibalik sa dati, ang tawag diyan is dimtad pa rin. Dimension text above dimension line, kaya lang hindi na siya 1. Ilagay natin sa 0. Kasi pag 0, naka-center siya, no? So kung gusto nating makita, then i-update natin, no? So click yung update, select lahat. Ito na 'yon. So nasa gitna na siya, no? Tungkol naman sa mga object dito sa AutoCAD na hindi na kailangan gawin, no? Kagaya ng mga furnitures, yung mga landscape drawing, no? Meron na mga built-in dito sa AutoCAD, at kung halimbawa wala namang built-in, pag-usapan din natin na gumawa ng mga blocks. Napaka-importante niyan mga boss sa paggawa ng plano para bumilis, no? Yung paggawa natin ng plano, hindi na tayo magdo-drawing pa ng mga furnitures, no? At iba pang mga parts ng plano. Ngayon pag-usapan na natin yung mga blocks na yan. Dito mga boss, meron tayong makikita sa insert na ito, no?
So, pindutin lang natin yung insert. Pagkatapos makikita natin dito, merong arrow dito, no? So, click lang natin. Hanapin natin dito yung recent block. Ito yung mga yon, no? Tapos meron ding current, no? Ito yung mga yon. Makikita natin dito, ang dami, no? Hindi na natin kailangang i-drawing yung mga ito at pwede rin tayong magdagdag, no? Ng mga makikita natin dito. Halimbawa na lang natin yung kotse, no? Kung ayaw nating mag-drawing ng kotse, nakikita natin itong car na ito, i-drag lang natin. Lalabas na dito yan, no? Ito yan, no? Ayan yung car. Sipin natin kung gaano katagal, no? Kung gagawa pa tayo ng mga yan, no? So, ngayon kung napapansin nyo, pag sinelect ko siya, one entity siya, buo siya, para mahiwa-hiwalay siya, i-explode lang natin mga boss, no? O select lang natin, tapos type lang natin yung X. Tapos para ma-explode siya, no? Ayun yan. Ngayon pwede nang hiwa-hiwalay ito, oh. Kung gusto nating palitan yung kulay niya, pwede na, no? Kasi pag hindi naka-explode, hindi natin mapapalitan ng kulay, no? So ito yung mga yon. So napaka-importante nito, no? Kung gagawa tayo ng plano, hanapin lang natin yung mga blocks na yan, no? Kung gusto nyo makita yung iba rito, click nyo lang, halimbawa itong sa kitchen, no? Idadrag lang natin, no? Lalabas na, oh. Ngayon kung sobrang laki niya, i-scale nyo na lang, no? So paliitan nyo na lang, i-move lang muna natin para lumayo, no? Tapos select lang natin, saka lang natin i-scale, no? Na-discuss ko naman yung scale, no? Kung paano paliitin yung mga yan. O type lang natin yung X kasi one entity ito, no? So ngayon kung titingnan natin, nagbago yung kulay, naging white. Pwede nyo naman palitan ng kulay, no? Explode. Pag na-explode na yan, pwede nang palitan ng kulay, no? Ayun. Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag niyo po sanang kalimutang pindutin muna, no, yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama niyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.